nakakahalaga ng 12,500. At ang anak niyo po ay recipient ng scholarship na ito. Palakpakan naman po natin si DepEd. So hindi na po kayo maghahanap ng training. Kung hindi, kami na po yung nagpo-provide ng training. 288 po sila. So we manage na magte-train sa kanila dito, dito na sila pupunta. At hindi lang NC1, NC2 ang may bibigay sa kanila. Dalawang NC na. Provided na po ni DepEd ho yun na. Hindi po namin kaya na mag-isa. Kailangan po namin ang partnership ninyo. Kaya pag pinapatawag po kayo ni advisor, sana po ay pupunta kayo. At maraming salamat kasi ang pinatawag namin kayo dito ngayon ay naandito kayo para sa kapakanan ng ating mga anak. Yung binagin ko nga po sa inyong problema natin ngayon ay hinanapan ang solusyon ng DepEd. So ano pong solusyon ang naisip ko ni DepEd? Yun ay maghanap ng kapartner na private institutions. Maghanap po ang DepEd ng private school na kung saan... Mahanap po ang DepEd ng private school kung saan papasok ang mga grade 12 students para doon kuhanin yung mga specializations na dapat nilang makuha. So since sa public school po ay may kakulangan pa sa kagamitan, ngayon ang DepEd ay kukuha ng serbisyo ng mga pribadong paaralan para maibigay yung kaalaman na yun sa inyong mga estudyante. So yun yung naisip ng solusyon ng DepEd para hindi para maging sapat ang kaalaman na makuha ng inyong mga anak po. Ang mga public senior high schools po ay makikipartner sa mga private schools kung saan sila ang magtuturo sa mga bata, sila ang magbibigay ng training at assessment sa mga bata para sa kanilang mga technical specializations. So that's JDBP.